And now we are going to be on the third part ng ating series. Ito, the Great I Am series. Sabi, so, the Great I Am. Diba, naturo sa atin ni Pastor Akat. Who is the Great I Am? At si Great I Am, nag-reveal siya sa atin kung sino siya sa paraan na maunawaan natin bilang mga tao. So I believe may mga nare-receive na tayo. Amen? Sabi niya, I am the bread of life need ng tao, ako ang tinapay ng buhay. We work for bread para mabuhay tayo, di ba? Pero Jesus is the bread of life na hindi ka na kailangan maghanap pa. Kasi ang, ang bread na to will bring us into eternity. He is the source of life. Number two, sabi na ang pinag-aralan natin last week, Jesus is the light of the world. Siyang liwanag na kailangan ng mundo at liniliwanagan niya sa atin ang ating mga kaluluwa. Dahil ito ang madalas na nasa, actually madalas, hindi madalas, kundi wala ka pa sa Panginoon, nasa kadiliman talaga yan. Walang liwanag dyan, okay? At tayo, we are designed for light. Amen? So ang disenyo natin ay sa liwanag, hindi sa kadiliman, mga kapatid. And today, ang pag-aaralan natin, I am the gate. Sabi wow, kakaiba the gate, sabi ng Panginoon, I am the gate. Pero mamaya po titignan natin saan siya gate. Bakit nagpakilala ang Diyos bilang pintuan? Kasi sa Tagalog, pintuan po ang nakalagay dito eh. Ako ang pintuan, sabi ng Panginoon. Ako ang pintuan ng mga tupa. So ang ating uh, verse for today is John chapter 10. Tumayo tayong lahat and let us Read the word. I tell you the truth anyone who sneaks over the wall of the sheepfold rather than going through the gate must surely be a thief and a robber. Verse 2 But the one who enters through the gate is the shepherd of the sheep. The gatekeeper opens the gate for him, and the sheep recognize his voice and come to him. He calls his own sheep by name and leads them out. After he has gathered his own flock, he walks ahead of them and they follow him because they know his voice. They won't follow a stranger. They will run from him because they don't know his voice. Those who heard Jesus use this illustration didn't understand what he meant. So he explained it to them I tell you the truth, I am the gate for the sheep. All who came before me were the thieves and robbers but the true sheep did not listen to them yes i am the gate those who come in through me will be saved they will come and go freely and will find good pasture verse 10 the thief purpose is to steal kill and destroy my purpose is to give them a rich satisfying life. Let's pray. God, thank you for your word. Bless your word today, Father, and I thank you that Holy Spirit take over. Ikaw po mangusap sa amin. Buksan mo ang aming puso, Lord. And Lord, let that strong conviction, Lord, to know you more, O God, ay maramdaman namin sa umagang ito, Lord God. Buksan mo, Lord, ang kaunawaan namin, Lord, sa iyong mensahe sa umagang ito. And be glorified in our midst, in Jesus' name. Amen. Makakaupo na po tayo. Alam niyo po, na-excite ako dito kasi kung alam niyo po na when you study the Word of God, ikaw yung unang-unang makakaunawa eh. Ikaw yung unang-unang, oh my God, ito pala yung ibig sabihin ng Panginoon. Ito palang salitang ito ay napakaganda. Kasi nung sinabi niya, I am the gate for the ship. ba? Diba? Nung una sabi niya, I am the breath of life. Kailangan ng lahat. Pangalawa sabi niya, I am the light of the world. Pero dito po ang sabi niya I am the gate for the ship. I Specified lang kung para saan ang gate na to. I am the gate for the ship. Pag sinabi niyo po kasing gate, 'di ba ang gate ito nagse-set ng boundaries. Ang gate po nagre-represent ng ownership. At ang gate po ay nagko-control, 'di ba? Kaya nga naglalagay tayo ng gate, okay? Pag may mayroon tayong mission, 'di ba? tayo ng tali-tali. Para yung mga tao dito lang. Tapos dito ang pasukan, may dalawa pa yan na Asher. <laughs> may, may number ka. Control. So si Gate, ito yung nagkocontrol. At sinabi ng Panginoon, I am the gate for the ship. Ako ang pintuan ng mga tupa. Ano ibig sabihin nito? Sabi ko, it's, it speaks about ownership. Pag sinabi ng Panginoon, whoever comes in through me will be saved. I am the gate for the ship. Amen. So, ibig sabihin, ang Panginoon is the owner of the ship. So, number one point po natin, Jesus is the gate. He is the master and owner of the ship or the believer. Kasi ang ship po dito is the believer. Amen. So, sabi siya ang may-ari nang mga tupa. At kung may ari ka, di ba ang may ari who looks over? Ito yung mga nag, -nag look over. Dit. Pag may ari ka, iniingatan mo yung pag-aari mo. Amen? Nakakita nga ako, cellphone lang eh. Yung cellphone niya hindi mamahalin. Pero siguro first na cellphone niya, naalala ko tuloy ang ano yun? Nokia. <laughs> yung matigas. <laughs> Di ba? Yung unang cellphone yan. Di ba? Ingat na ingat tayo. Pero ilabas mo siya ngayon, may mga iPhone kayo. Pinapansin pa ba yan? Di ba? Pero ako gusto ko siya. <laughs> okay. So yung may, mang... unang pag-aari, pag-aari mo, ingat na ingat ka. Tagong-tago ka nga sa bag. Dati nga, pag nagtitext, text ay, ayaw ilabas sa bag. Baka ma... may mag, may ano yun? May mag-snatch. Kaya alam mo na sa loob ng bag nagte-text Yung bag. oh, di ba? Ingat na ingat kapag aari mo eh. At kung tayo ay pag-aari ng Diyos, iniingatan niya tayo. He is the master eh. And he is the owner. Alam niyo po itong ano? Actually pag binasa natin yung Exodus, naan natin kuya pa. Exodus sa uh, chapter 13 verse 21. Ito yung linabas ng Panginoon ang, uh, ang mga Israelite galing sa Egypto at ito yung time na naglalakad na sila, Exodus. Pag sinabi yung Exodus, ano na eh, nasa journey na sila. Alam mo, ang, ang ginawa ng ating ama, sabi, he is the pillar of cloud by day para mag-guide itong mga tao. And a pillar of fire sa gabi para makapagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Okay. So yan, pillars of fire to give them light so that they could travel by day and night. So that's how the Lord protect and provide for His people. Ibig sabi, kaya pag nakikita niyo po, kung ang Diyos ang master natin, He takes good care of us. Amen?

Jesus as the master, sabi, the gatekeeper will open the gate for him. At siya bilang gate na sinusundan mo, you can come legally. Sabi niya, pwede kang pumasok, hindi mo kailangan ng ID. Pero sabi niya, those who sneak over the bakod ay mga magnanakaw. Sa chapter verse 1, di ba? So, kaya ang Panginoon as the master of the believer, we are identified and owned by Him kilala niya tayo. He called them by their name. Sabi, he calls his own ship by name and leads them out. His own ship. He is the owner of the ship. So he calls them and by name, kilala ka ng Diyos. Kilala ka ng Diyos? Ryan? Kilala ka ng Diyos? He calls you by name. So, kaya hindi mo pwedeng sabihin na ano, ano sa kasama, kasama, ano lang ako sa, sa crowd. No, individually, the Lord knows you. That's how our God is. Kaya pwede kang lumapit sa Kanya anytime. Pwede kang humingi sa Kanya anytime. He knows you. Isaiah 43 verse 1. Sabi but now O Jacob listen to the Lord who created you O Israel the one who formed you says do not be afraid for I have ransomed you I have called you by name you are mine Ang galing sabi ng Panginoon sa akin kayo I have called you by name kaya bilang master natin alam ng Diyos kung paano tayo tulungan at ingatan alam ng Diyos kung paasa niya tayo dapat dadalhin. Ang mahalaga lang, sunusunod tayo doon. Kaya nga sabi, my sheep recognize my? Lakasan natin. My sheep recognize my? Boys. Boys. So napakahalaga na naiintindihan at nao. kilala natin ang tinig ng Diyos. Ang tanong nila, paano ko po pastora malalaman na tinig ng Diyos? Nagtanong na ba kayo ng ganyan, mga kapatid? Marami po kasing nagtanong sa akin ng ganyan. Alam nyo, ang Biblia ibinigay ng Diyos para malaman natin kung tinig niya ang narinig niyo hindi. Kaya nga, it's God's written word of God. God, it's a written word. Isinulat para sa atin. Para hindi ka na magtanong, ano nga bang kalooban ng Lord? Buksan mo ang Biblia mo. Nandiyan ang kalooban ng Diyos. Ano pa? Mga pangyayari sa buhay natin, kung ang naririnig mo ang naririnig mo, nag-guide sa'yo, mga bagay na maglalayo sa inyo sa Panginoon, hindi yan sa Panginoon. Sa kaawa Kaya nga, you listen. Listen well. Teka muna, ano ba itong, ano ba itong ginagawa ko? Mukhang nalalayo na ako sa Lord. Ah. Kumikita ka nga ng malaki, lumalayo ka naman sa source. Sayang naman yung kikitain mo kasi nanakawin din yan ng kalaban. Magnanakaw yun eh. Siya ang Panginoon lamang ang pwedeng magbigay sa atin. Nang talagang magan Sabi nga, when God blesses His people, He add no sorrow with it. Paborito ko pong verse yan. Pag ikaw pinagpala ng Diyos, walang kasamang ano yan, dalamhati. Kasi sa world, di ba, Naalala ko nang maliit pa po kami, kasi ako po talaga likas na masayahin akong tao, at saka malakas po talaga akong tumawa. Siguro sa pamilya namin, narinig nyo naman si Janet kung paano tumawa, no? Parang ganun kami tumawa, nagagalit yung lola namin dati. Sabi, so, kayo ng tawa ng tawa. Kasi pag sobrang saya nyo, may kapalit na kalungkutan yan. So syempre kami ngayon, kahit masaya kami, ayaw na namin maging masaya. Kasi ayaw namin maging malungkot. Di diba? Pigil na pigil. Hi, hi, hi. Di na kayo makatawa, di kayo makagiging masaya kasi may kapalit. Pero alam niyo ang Diyos, pag nagpala siya, walang kasamang kalungkutan. Tunay na pagpapala. Amen? So, Jesus is the master. He's the owner of the ship. He is the gate. At siya ang at ang, ang nag-identify sa atin o sa akin ito. Mga anak ko to. They belong to me. At itong lugar na to, sa akin, they can come and go. I am their master. I, I own them. Sabi ng Panginoon, di ba? I have called you by your name and you are mine. Kaya kung naisip nyo ngayon na insecure kayo, Lord, ligtas ba talaga ako? Mahal mo ba talaga ako, kapatid? Mahal ka ng Diyos. At sabi niya, you are mine. Hindi akin, kay Lord. <laughs> Bakit siya sa inyo hindi pastora, no? Si Lord ang tumubos, sa Kanya tayo. Amen? Kailan you have to come into the gate to belong to Jesus. He is the master. He is the master, sabi nga, and He covers for us. He is the master that can protect us. He is the master that can provide. Master siya. Di ba 'yung mga amo, 'di ba 'yung kung naka natin magkaroon ng mga employer, amo, pag nagigipit ka, 'di ba malapit ka sa kanila? At may binibigay sila, amen. 'Di ba pag talagang walang-wala ka na? Boss, sir, talagang hindi umabot sa ano eh. Sa, sa cut-off. Talagang kailangan na po. Hindi ya if, if it's a good employer, hindi ka magdadalawang-isip. Magdadalawang-isip, magdadalawang salita. He knows. And He can give you, He can provide for you. E eh, lalo na ang Panginoong Jesus. Alam na alam niya kung hanggang saan lang tayo ang limitasyon natin. Alam na alam niya ang kahinaan natin. Alam na alam niya when you fail, hindi ang Diyos natutuwa. But God wants to lift you up. Because you belong to Jesus. Amen? Sabi mo, I belong to Jesus. Kaya ikaw, you belong to the Master. The Master will take good care of you. You have to trust Him. You have to trust the Master. Amen? So number two, as the gate, Jesus is the Master. Number two, Jesus is the mark of the believer. Siya din po ang mark. Di ba ang gate, ginagamit itong ano eh, landmark. Doon nakikita, sa, minsan, pati ang gate, nagre-represent ng status. Tanongin mo, Kuril, o saan ba itong anong ito? Saan ko ba ito di-deliver? Ito yung address. Sabi na, ah, okay. Doon yan, sa puting gate. Nasa harapan ng pulang gate na may malaking gate. Alam mo yung malaking gate na yun? Napakayaman nun. Kaya malaki ang gate noon. Pero yan yung address mo doon yan, sa puting gate. Di ba? Ano natin to Identification. Yung gate natin. Nagpapahayag, nagpapakilala. Kung sino ang tao dyan at ano ang tao dyan, at kung kaninong pamilya yan, lalo na kung taga dyan ka sa community. Alam niyo po kami sa Camellia, yun po yung ano, uh, family, family house ng, sa mother in ko. So lahat po ng address namin doon, kasi yun yung permanent address namin. So kasi kilala na, mahirap po kasi doon sa area namin, pasikot-sikot, ang hirap makakuha ang address. Pero kahit sa pagpasok pa lang doon sa subdivision, pag tinanong mo, kinaamargo. Ah, okay, lumikyo ka dyan, kanan, kaliwa, kanan, yun na yun. <laughs> Yung gate na may itim, na nice stripe So, kilala. Nakikilala ka dahil doon sa gate mo at nagpadali kang maituro. ba? Diba? Nang kung sino man na pagtano, lalo na kung taga doon ka. So, the gate, it represents, it identifies. Nagpapakilala ito sa atin. At ang gate din is mark of protection. Bakit nag-gate ang tao? Kasi maraming magnanakaw dito eh. So yung gate pataasan, <laughs> tapos sa taas may kuryente pa. <laughs> Di ba? Meron ganun eh. Taas. Ang taas-taas na taas, may mga wire ganun. Yung pala may kuryente yun. Bakit delikado kasi sa area na to? So the gate, it sets, uh, it gives protection and boundaries. Boundaries, bakit? Yung mga illegal settlers. Papasok yan pag walang gate. Magsasettle yan dyan. Di ba? Illegal. Pero, pag gated ang isang lupa, ibig sabihin merong may are. At hindi ka pwedeng magsettle dyan kung hindi ka taga dyan. Hindi ka owner, hindi ka authorized. Misang maski authorized people, kailangan mo magpresentang ng identification, di ba? Oh, hindi, talagang inaalawa ko to come to, enter. So Jesus is the gate. He is the mark. Siya yung tatak natin na we can come and go sa lugar na to. At sabi niya, I am the gate for the sheep. Ang tanong, are you a sheep? Sino pong hindi sheep dito? Paglabas niyo sheep na kayo. <laughs> sino ang hindi sheep? Sabi na, whoever comes in through me, ang sino man tumanggap sa Panginoong Yesus, Sino po ba dito ang hindi pa nakatanggap sa Panginoong Esus? Sabi niya, whoever comes in through me will be saved. And my sheep, here's my voice. Kung ikaw po ay tupa believer ng Panginoong Esus, therefore you have a place where you can rest. Sabi niya, eh, I am the sh I am the door or the gate for the sheep. Ako ang pintuan na pwede niyong pasukan. Kung kayo ay tupa, welcome kayo dito. At pwede kayong pumasok, sabi ng Panginoon. We have a place. May lugar tayo mga kapatid where we can find rest for our weary souls. Jesus is the gate or the place or the door na pwede natin pasukan at puntahan. Lalo na kung ang buhay ay hindi maganda, ikaw ay may pinagdadaanan, ikaw ay maraming problema. Kasi dito sa mundo, totoo naman to, di ba? Sabi nga ni Lord, there will be many troubles, but I have overcome the world. He overcomes the world, kailangan nandun ka sa Kanya. Amen? Kaya nga ang ganda nung sabi ng Panginoon sa Matthew 11, 28-29. gusto ko to eh. Sabi niya, I am the gate, di ba? Kaya sabi ng Panginoon. Then Jesus said, Come to me. Basahin natin. Come to me. Heavy burdens. I will give you rest. Take my yoke upon you. Let me teach you because I am humble and gentle at heart. You will find rest for your soul. Saan yung soul, saan yung rest ng soul natin? Sa Panginoon. Sabi niya, kayo. Kung masyadong mabigat ang daladala niyo. Halika kayo. Pumasok kayo. Lumapit kayo sa akin. At bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Kapahingahan ng kaluluwa ninyo. Kasi itong katawan natin, madali lang ipahinga to eh. Uminom ka na may nin, tulog ka. <laughs> Pagising mo, okay ka na. Diba? Pero yung soul, hindi mo mapapahinga ang soul. Tulog ka, gising yan eh. Pagising mo, nag-iisip pa rin yan. At pagod na pagod pa rin siya. Pero ang sabi ng Panginoon, may lugar kayo para ipahinga din yan sa akin. So Jesus as the gate, sabi nga, he's, he's, the mark of, our, of the believer. It is the place where we belong. You belong, sabi mo sa katabi mo. At hindi po ito nabibili. Sabi, it's priceless, but free. Priceless siya, at, pero libre. Hindi kayang bili ng pera. Pero ina-offer ng Lord ng libre sa mga tupa, sa mga anak niya. Privilege and benefits po ng mga anak ng Diyos. Ang kapayapaang binibigay ng Diyos. At kag, I will give you rest. Kapahingahan. Okay? Amen? Kaya abang nabubuhay tayo, sabi nga, at uh, nandito tayo sa mundong ito, kailangan natin makilala ang sarili natin kung saan ba tayo, where we belong. Jesus already saves us. Nung tinanggap natin ang Panginoon, we belong to Him. At dahil tayo ay we belong to Him, prinubayad ng Lord na lahat ng kailangan natin. Prinubayad ng Lord lahat ng pwedeng magamit natin para magkaroon tayong matagumpay na buhay. Sad to say, minsan, hindi natin nagagamit ito. Hindi natin na uh, na ma-maximize. Sabi ng pag sa prayer, your will be done on earth as it is in heaven. Your kingdom come, your will be done. So ibig sabihin, we can live the kingdom life here on earth. Bilang mga tupa, bilang mga anak ng Diyos, meron tayong kakayanan, may kapasidad, at meron tayo, at God has provided para mapamuhay natin ang ganong klaseng buhay. May pagtatagumpay, di ba? Pag, sabi ko nga last week, pag maliwanag ang isip mo, hindi ka makakagawa ng masama. At pag ganon ang sitwasyon mo, bihira kang makagawa ng mga bagay na pagsisisihan mo. Kasi okay ka eh. sound mind. Actually, God gives us sound mind. The Holy Spirit gives us sound mind. So if you are a ship, God is your master, God is your mark. Si Jesus will lead us. Sabi nga, di, alam mo ang sabi ng Panginoon, come to me. Although nandun na, di ba? Di niya ikaw pilitin eh. Pero sabi niya, come to me. Bakit? Ang gusto ng Diyos, kusa tayo. Kusa natin siyang mahalin. Kusa natin siyang sundin. Walang sapilitan. Pero sabi niya, pag pumasok kayo sa akin, tiyak maliligtas kayo. At tiyak iingatan ko kayo. and you will be identified as mine. Ma-identify kayo, makikilala kayo, akin kayo. So, pumasok kayo sa akin. Alam may isa pong kwento. Isang kwento lang ako ngayong araw na to. Last week, maraming kwento, no? May isang kwento. Tungkol sa mga pinto. Okay? May mga pinto daw. Ang, itong haring ito is a very gracious na hari na lahat ng nagkasala, binibigyan niya ng pagkakataon. Na hindi ka agad judge, Nabitay agad yan, di ba? Sa ibang ng kasala nagkasala, bitay. So may mga pinto, papipiliin ka sa pinto. Sa, sa pintong ito, may pinto na pag binuksan mo, ano ang nandoon, kapahamakan. Okay? May, isang pinto naman, pag binuksan mo, ang nandoon, yung mga snakes, may isang pinto na pagbinuksan mo bangin. May isang pinto na pagbinuksan mo wealth. Anto 'yung kayamanan. Pag 'yun ang nakuha mo, ibig sabihin you're sane and you can have the wealth. So pag nagkasala ka daw, sabi dito ng hari, papipiliin ka niya. So may kulay ang pinto na to. May puti, may gold, may light blue at meron lang ordinaryong uh, ordinaryong kulay. The same wood. Okay? Depende sa pinili mo, yun ang magiging destiny mo. Eh tayo, di ba tayo, may galing, ma ah, ito maganda to, puti, purity. <laughs> Buksan natin. <laughs> Pagpasok mo yung pala yung bangin. Di ba? May, ano kasi tayo eh, yung madali tayo madisib ng mga nakikita natin. Ah, ito gold, nandito yung wealth. Buksan natin, nandito pa mga ahas. So, madaling madisib ang tao. Madaling, ma madali siyang madisib kung walang mag sa kanya. Kaya ang sabi ng Panginoon, kailangan naririnig niyo ang tinig ko. Para hindi kayo napapahamak, hindi kayo napapasok sa ibang pinto. Dahil ako ang pintuan na magdadala sa inyo sa buhay na walang hanggan. So mga kapatid, kung tupa ka, makinig ka. Matuto kang makinig sa Diyos. Ngayon pag sinabi mo, hindi ko pa naririnig si Lord. Brothers and sisters, open your Bible. Andiyan ang tinig ng Diyos. Baka sabi mo, malakas pa naman ako eh. Alam mo, sabi ng Ecclesiastes, huwag mo hintayin na maglingkod ka sa Diyos yung wala ka ng ipin. Di ba? Wala ka ng lakas. Hindi e ka na maka... Wala ka na masyadong magagawa. Kundi ngayon, sa kalakasan nyo, maglingkod kayo sa Panginoon. And to be able to serve the Lord is to really know and be guided and lead by the Lord. Sabi niya, kayo, I will, I will guide you coming in and going out. May kalayaan ang mga anak ng Diyos. Hindi po tayo alipin. Tayo ay malaya. Pagkasama natin ang Panginoon. Amen. So Jesus is the master and you have the mark of the ownership of Jesus. Kaya nga sabi ko kanina, minsan kaya natin hindi nagagawa kasi hindi natin alam o hindi natin talagang inaral kung ano ang life na meron tayo. Kaya sa third point natin, Jesus is the manual of the believer. Alam niyo ba ang manual? Di ba, pupuli kayo ng something na bago, ang hanapin niyo yung manual para hindi niyo masira. Kasi mamaya, katulad po, may nagbigay sa akin ng juicer. Napaka-complicated niya. Alak-laki kasi niya eh. Hindi namin alam paano saksak ito. Saan ilalagay yung fruit? Saan lalabas yung ano? Ang sabi sa akin ni eh, nung asawa ko, nasa ng manual niya. Kailangan natin ng manual para magamit natin ng maayos yan. Si Jesus po, manual ng buhay ng kristyano. Siya ang nagtuturo sa atin kung ano na dapat tayo mamuhay kung ano dapat ang ginagawa natin at kung ano dapat hindi natin ginagawa. Si Jesus ang nagtuturo nito. Kaya mga kapatid, tignan niyo po ang ano, ang uh, instruction ng Panginoon. Makikita niyo pag nasusunod natin ito, hindi talaga tayo napapahamak. Kasi alam niya, he is the maker. He is, he is the manufacturer. Yung nagbibigay ng manual, yung nag-create eh, di ba? Pag ako, gumawa ako, nag-invento ako ng isang bagay, ako may alam nito. So bago ko ito i-distribute, gagawaan ko ito ng ano, instruction. Ito, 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 ito. Do not plug into 220, 110. Kasi pag plinagin mo sa 220, sasabog siya. O pag naka-plug, do not touch the surface. Mahainit. wag mong basain pag mainit pa. Ganun mga instruction eh. Jesus! Siya yung manual ng buhay natin, mga kapatid. And we miss that out. Kaya minsan, napapahamak talaga tayo. Kasi hindi natin nasusundan ang instruction ng Panginoon sa buhay natin. Jesus would always give instruction. The Bible is full of principles na pwede natin magamit, ma-apply sa buhay natin. Minsan, napakahirap kasi nga as a tao na nandito sa lupa, sa flesh, meron talagang labanan. Sinabi naman yan, di ba, ni Apostol Pablo, we wrestle not against flesh and blood, but against spiritual principalities. Meron talaga tayong kalaban. Pero kailangan natin, kasi hindi lang po tayo flesh, mga kapatid. Nung tinanggap nyo si Jesus, nagkaroon tayo ng Espiritu ng Panginoon. So hindi natin pwedeng sabing tao lamang ako. Tao tayo na may Espiritu ng Diyos. Amen? Kaya nga are the ship eh. Bakit identified ka with Jesus? At bilang ship, we have to know who to follow and how to follow. Kaya yung napanood, si Brother Marlon yata, yun yung ship, nakawala na, nagtatatakbo na, hulog ulit. Nakakita, dito ba kayo that time, yung video na yun? Tuwantuha ako doon sa ship, alikot-likot niya eh. Di ba? Magilas siya, pero na nahulog siya. Eto na yung shepherd. Hinila na siya. Nailigtas na. Ligtas na. Nagtatatakbuli. Nahuluguli. Minsan po tayo ganun eh, mga kapatid. Nakawala na tayo sa kasalanan. Pero gusto pa rin natin magtatatakbo. Kung saan saan, imbi sumunod sa shepherd. Kaya nangyayari, anong nangyayari? Napapahamak tayo. Amen? So it's very important that you hear the voice of the master. The voice of the one that covers you. The voice of the owner. Sabi ng Panginoon. Kasi he is the one that will teach us. Alam mo may gandang ano si Lord dito. Gustong gusto ko to. Kasi ito, madalas natin itong gawin. Matthew 6.34 Basahin natin lahat. Ano sabi dito? Sino po dito mahilig mag-worry? Yung uh, sabi proactive ang worry. 'Di ba? Hindi pa nangyayari, isip ka na ng isip. Ano ba wala na naman? Ito ko wala pa rin ako. Anong araw na? 'Di ba? Worry ka na worry. Naku, nasa labas. Alas 6 na, hindi pa umuwi. Basta sa buong maghapon, hindi pwedeng hindi ka mag-alala. Ang buhay mo punong-puno ng pag-aalala. Sabi ng Panginoon, huwag kang mag-alala. Lalo na, for tomorrow, sabi, for today will bring its own worship. Ibig sabihin, itong araw na to, sapat na. Ito lang ang kakayanan nyo bilang tao para mag-alala itong araw na to. Huwag nyo nang isipin yung bukas. Kasi minsan, di ba, pati yung bukas, pati yung sunod ng bukas, July 1 pa lang, hanggang July 30, wini-worry na natin. Okay, di ba? Saka July 1 na, Lord. Magpapasko na. Ano kaya ang handa namin sa Pasko? Ano kaya ano, ano kaya ang regalo kong matatanggap sa Pasko? Lord, may bonus kaya ako? July pa lang. Di ba? Kasi work kayo, eh, sabi ni Lord, tingnan niyo ang Panginoon, di ba? I-instruct. Wag. Sabi niya, bayaan niyo lang yung, alalahanin niyo ngayong araw na to, sapat lang yan sa kakayanan niyo. Kaya marami ay nagkakasakit. Sabi, ba't ka nagkasakit? Stress. Bakit ka na stress? Iniisip ko na yung Pasko. E ano pa lang? Pasko pagkabuhay pa lang. Iniisip ko na yung Pasko. Di diba? Kasi nga, yun. As, as, as human, yung need ng flesh natin, palagi natin talaga iniisip. Pero ito, binabago ng Diyos ang kaisipan natin. Binabago ng Diyos ang direksyon ng buhay natin. Kaya sa Matthew 6:33, alam ko, alam na lahat ito. 6:33, sabi niya, do not worry, but seek first the kingdom of God and His righteousness, and all. Sabi niyo all? Ayan, all these things will be added unto you. Ang unahin niyo, hindi yung pag-aalala, kundi pag sumikapan nyo, hanapin ang kariyan ng Diyos at ang katwiran niya. Para lahat ng bagay ng inaalala nyo, ay magkakaroon ng katugunan. So, instruction ng Lord yan sa atin. So, remember Jesus is the manual? So, sa so, parang ano yan, do not touch. Do not worry. Okay? Amen? But, sabi naman, but seek first the kingdom and His righteousness. And all. All. Grabe no all. Wala yung some, maybe, half. All these things. Lahat ng bagay. Ano bang inaalala mo kapatid? Health mo? Jesus is the healer. Inaalala mo ng uh, pangangailangan mo financially? Jesus is the provider. ba diba? Wala kang kapayapaan, nadidepress ka. Marami kang iniisip. Jesus is the peace. Nasa Kanya lahat. Ang kailangan lang sundan natin kung ano yung instruction niya. So it is very important that we recognize the voice of the Master. It is very important that you know the voice of your Master. And to know the voice of the Master, kahapat palagi mo siyang naririnig, palagi mo nababasa ang salita niya. Kasi minsan, marami tayong tinig na maririnig sa mundo. Iba-iba yan. Iba-ibang tinig po. Ah, sabi ko sa iyo eh. May tinig ng nanay mo, may tinig ng kapitbahay mo, may tinig ng employer mo, may tinig ng kapatid. Iba ibang tinig po yan? Pero mga kapatid, ang pagsumika pa natin makilala ang tinig ng Diyos. Sapagkat pagkat ang Diyos sa atin araw-araw. At ang tinig niya, siya ang sa atin. Siya ang mag sa atin. Ngayon, pag hindi ka sigurado, tama ba itong ano, impression sa akin ng Lord? Open the Bible. Check. Ay oh, oo nga ito pala ang sabi ng Diyos talaga. You have to check the Bible. So sino po dito ang nagbubukas ng Biblia? Pero hindi binabasa. <laughs> Binuksan lang, hindi binasa. Kasi kasi sister, pag binuksa, pag binasa ko, nakakatulog ako. Ginawang sleeping pills yung Bible. Sa sobrang kapayapaan na nabibigay ng Biblia. Diretsong tulog. <laughs> There is peace down. Sabi God speaks in my dreams. Ba, <laughs> sabi ni Pastor Roy, sino nagbubukas ng Biblia? Basahin. 'Di ba? It's useless na hindi niyo binubuks, bin, bin, uh, binubuksan, binubuksan niyo na hindi niyo binabasa. Para lang yan ano, nag nagbukas ka ng isang soft drinks na malamig, tapos pinainit mo rin lang. Hindi mo ininom pinasingaw lang. Parang kape, pagkatapos itimpla, iniwan. Hindi, <laughs> no, kasi meron akong kilalang ganun eh. Gusto niya mainit na mainit na kape. Tapos natimpla na, iwan. Bakit? Pinapalamig ko. <laughs> <laughs> Hindi na kaya inumin yung mainit. Pero gusto ko mainit na mainit. Bakit? Para lutong-luto yung kape. So pagkatapos sa timpla, iniwan sa table yan, 30 minutes, Uh, babalikan. Tak akala ko gusto mong mainit na kape. Mainit pag tinimpla, pero hindi ko naman siya kayang inumin, sis. Kailangan ko siya palamigin. <laughs> di sabi ko, oh my goodness, okay. Hindi ko makuha yung ano nun. Pero okay na. Mga kaibigan ko po ito. <laughs> na pag nagsasama-sama kami, nawi-weirduhan din ako. Pero praise God, totoo yun, di ba? Magtitimplan mainit, tapos iwanan para palamigin. Timplan mo na lang na malamig. Hindi ka na huwag pa Ayaw, gusto mainit. So, ganyan. So, yung ano natin, di ba? Ang Panginoon kasi talagang He will guide and lead us. But we have to know Him. He is the door. He is the gate for the ship. Para sa inyo, mga kapatid. Kaya kung tayo ay may worries, kung tayo ay may mga pinagdadaanan sa buhay na napakahirap, sabi ng Panginoon, lumapit kayo sa akin. Sa akin kayo pumasok. Huwag kayo pumasok sa ibang pintuan. Baka bangin na mapasukan nyo. Sa akin. The Lord will guide and lead us. Sabi niyan, whoever comes in through me will be saved. John chapter 10 verse 9. Basahin natin lahat. Yes, I am the gate. They will come and go freely and will find good pasture. Look at the promise. Those who come in through me will be saved. They will come and go freely and will find pasture. Ibig sabihin hindi tayo magkukulang. Pag ang Diyos ang nanguna sa atin, sa Diyos tayo nagpasakop. Sa Diyos tayo sumunod sa tinig niya hindi tayo magkukulang at may kaligtasan. Kasi madalas talaga tayo na napapahamak tayo eh dahil sa sarili nating kagustuhan. Hindi minsan nagsasalita na ang Diyos, nagpadala pa ang Diyos ng magsasalita para iligtas ka. Yung kagustuhan mo pa rin yung sinunod mo, kapahamakan po yun mga kapatid. Kaya nga sabi ng Panginoon, enter into the gate, kasi sa labas ng gate, nandoon po ang kalaban at ang kalaban pag sinunod natin John 10:10 10, sabi ang kalaman ay naghihintay para to destroy you to kill you and to steal from you at nangyayari po yan sa labas ng gate sa labas ng Panginoon sabi niya but i have come that you may have life in full sa akin meron kayong buhay at buhay na masagana. Wag sabi ni Lord, come. Enter into the gate. Jesus is the gate for the sheep. He is our master. Amen? Kailangan establish po yun, master natin siya. So as a master, we follow him. And he is the mark of our lives. Ibig sabihin, nakikita ang Panginoon sa buhay natin. At siya din yung manual ng buhay natin. Lahat ng instruction niya, kailangan alam natin para masunod natin. Amen.